Hello again mga ka-DIYers. Today, we will attempt na mag-run ng aircon for 24 hours and running siya ng 24 degrees na eco mode dito sa aircon natin. We will see kung ilan yung makonsume natin sa kuryente and testingin natin kung compute natin later. So ito na nga mga ka-DIYers, no. So ino natin tong aircon natin ng 1 o'clock ng hapon running at 24 degrees eco mode, no. So parang tipid mode to sa aircon natin. Kung meron kayo nito, I suggest na gamitin nyo rin para makatipid tayo sa kuryente, no. So ito, running nga siya. Itatry natin i-run ng 24 hours yung aircon natin. By the way, this is yung ginagamit natin na pang-monitor ng energy natin, no? Kasi may energy monitoring to. Itong Eco Plug Plus na gamit natin. So, minomonitor ko siya sa cellphone natin, sa app ng Lasco. So, ililink ko sa description kung saan nyo mabibili to. So, ito yung app. So, nag-run na siya ng 30 minutes. Nag-start tayo kanina sa 1.38. So 30 minutes later, 1.68 na yung consumption niya, no. Yan. So ang watts natin ngayon is 394 and yung milliamperes natin is 2600. Kaya medyo mataas 'yan kasi nagra-run pa yung motor niya, yung inverter niya kasi nga kakabukas lang. So kailangan muna niyang palamigin yung room niyo doon sa desired na nilagay niyo na temperature. So, pag na-reach nyo na yon, dun palang tatakbo yung inverter natin na parang hihinto siya or magpapahinga and then tatakbo ulit pag bumaba yung or tumaas yung temperature, no? So, ganun yung sa inverters. Kaya tayo makakatipid dito. Siguro after 1 hour, ma-reach nyo na yung desired temperature na sinet natin sa remote and madedetect nya na and bababa na siguro yung natin, yung watts natin saka yung milliamperes natin. So ito nga 1 hour na yung lumipas. So 1.88 na yung na-consume natin and yung watts natin ngayon is 400 plus and yung milliamperes natin is 3100. So kailangan pa niya sigurong palamigin lalo yung room kaya hindi pa ganong bumababa yung watts natin, no? So antayin lang natin, bababa din yan. So in the meantime, palamigin muna natin yung room natin. So within a few minutes kanina, medyo bumaba na yung watts natin saka yung milliamperes, no? So ito na kasi yung kadalasan nakikita ko sa natakbo niya. Minsan bumababa pa to ng 200, depende sa lamig na ng room, no. So pag umabot na ng ganun, syempre mas tipid, mas bumababa yung watts natin sa milliamperes, syempre mas tumitipid tayo sa kuryente. So ganyan lang yung settings ko. So antayin natin hanggang mamaya. So after 2 hours, ito na yung na-consume natin, no? 2.18. So ang watts niya ngayon is 309, 2000 milliamperes na siya. So ayun, depende rin kasi sa room nyo kung may labas-pasok na hangin, kunyari may pintuan or bintana na nakabukas, may singaw, ganyan. Hindi kagad mapapalamig yung room natin, kaya kailangan sealed yung mga room, yung mga bintana, mga pintuan para ma-achieve niya kagad yung lamig. Mas mabilis mapalamig, mas makakatipid sa kuryente. Pero syempre, pwede kayo mag-experiment dito. Ang temperature ko kasi ginawa is 24 degrees. So, naka-eco mode pa rin siya. Pero pwede nyo gawin to ng mga 25, 26, or 27. Depende sa room size na meron kayo. Sa amin kasi medyo malaki, kaya kailangan mas mababa yung temperature. So, syempre, pag mas mataas yung temperature like 25, 26, or 27, syempre, mas tipid yun. Okay guys, nakaka 3 hours na tayo. So, ang
ang na-consume na natin is 2.58 and stable naman siya sa 300 watts and bumababa naman siya ng 1,900 yung milliamperes niya, no? So ayan, medyo matagal-tagal na antayan to. So kung gusto niyo mag-experiment din na ganito, tell me what you think about this idea, this experiment na ginagawa natin, or kung mayroon kayo mas better na idea, kindly suggest it to me, comment in the box. Ayan, para matry din natin, share tayo ng knowledge. 4 hours na gayang nakalipas, so ang na-consume na natin is 2.88. So 296 yung watts niya and 1,900 yung milliamperes niya. So medyo dyan na lang naglalaro yung watts natin and yung milliamperes natin. So yan yung makukonsume natin mostly in the following hours, no? Okay, 5 hours na ang nakakalipas. So ito na yung na-consume natin. So 3.08. So parang every hour ang nadadagdag is parang 0.2. Parang ganun yung nadadagdag, no? So maliit lang naman na increments yan. So ngayon medyo tumaas yung watts natin kasi syempre siguro tumaas yung temperature natin, so kailangan niya uling tumakbo yung motor natin, no, para mapalamig uli yung room ng desired temperature na nilagay natin. So ayan, mukhang okay naman, so far so good. Sa nakikita ko mukhang makakatipid tayo sa ganitong settings. Ito na. So 11 hours has passed. So nag-start tayo ng 1 PM. So magto-12 na. So papakita ko lang sa inyo dito yung change niya, no, mamaya yung pagre-reset niya kasi after ng 12 magre-reset to ng 0. So ni-record ko to para makita nyo kung gano'n nakalaki yung na-consume natin within those hours, no. So 4.94 siya ngayon and running siya ng 370 something na watts and 2.5 yung amperes natin, no. So ayan, 11 hours na yung nakakalipas, so ganyan na yung nakakonsume natin. So sa ngayon medyo magkaka-idea na kayo kung ilan talaga yung makakonsume nyo within, kung ilang oras nyo yung isa-set yung timer nyo or i-off yung aircon nyo, no? So ito na nga, dito na nga magre-reset yung consumption natin from 0 kasi magto-12 na. Ayan, so yan siya. So from 0, no, i-add lang natin yung mga na-consume din niya, yung mga nakalipas na oras, no. So i-add lang natin and after natin ma-add, saka natin malalaman lahat ng makukuha natin na kilowatt per hour sa loob ng 24 hours, no. So ito na nga guys, nakaabot na tayo ng 24 hours. So ito na yung nakuha natin na kilowatt per hour, no, 4.6 from 0 kahapon, no, nung madaling araw. Ang nakuha natin kahapon is 4.94 pero babawasan natin ng 1.38 kasi 1.38 tayo una nag-start. Hindi ko na-record yung unang batch kaya 1.6 yung nakuha na unang 30 minutes, no, na kilowatt per hour, unang record natin. So we're just gonna add the two, yung kahapon saka ngayon. So 4.96 yung kahapon and 4.6 yung sa ngayon minus yung unang recorded natin, no, yung hindi pala natin na record. So minus 1.38. So ang nakuha natin is 8.18, no, kilowatt per hour. So ita times natin siya kung ilang oras nagamit, kung ilang araw, kung magkano yung presyo ng Meralco ngayon per kilowatt,
makukuha na natin yung magkano ba, kung magkano ba talaga patakbuhin ng aircon na 24 hours at 24 degrees na eco mode. Yan. So bale, nag-start tayo ng 1.38, hindi natin na-record yan. And yung first 30 minutes natin, yung unang na-record ko, no, sa cellphone. So 1.68 yung una nating nagamit. And then yung first hour natin is 1.88. Yung first 2 hours natin is 2.18, 3 hours 2.58, 4 hours is 2.88, so 5 hours is 3.08, and first 11 hour is 4.94. So the next day, ito na yung nakuha natin. First 24 hour or 13 hour after na mag-reset yung device natin, yung counter natin is 4.6. So, i-add lang natin tong dalawang to, yung 4.94 plus 4.6. Tapos, i-minus natin yung 1.38 kasi doon tayo nag-start. So, minus 1.38. So, 8.16 yung nakuha natin. So, ayan. So, may idea na kayo kung ilan yung na-consume natin. Ngayon, ang gagawin natin is magkano ba itong experiment natin na 24 hours na 24 degrees na eco mode na ginamit natin, no? So, ito. So, itong 24 hours, times natin ng 9. Times 9 kasi yan yung presyo dito sa Manila, no, yung per kilowatt nila, no, ng Meralco. So times 9 times 30. So yung 24 hours na tinakbo ng aircon natin, so pag pinatakbo natin siya ng isang buwan, aabot tayo ng 2,203.2. Hindi na masama kasi 24 hours na nakabukas yung aircon mo and ang madadagdag lang sa bill mo is 2,200 something. So, hindi na masama, di ba? So, para sa akin, napakatipid nito kasi parang, para lang kami nag-electric fan sa lagay na to. So, parang 4 electric fans, parang ganun yung datingan. So, napakatipid ng presyo na to. So, kung per day naman, magkano ba abutin siya per day? So, i-divide lang natin siya for 30. So, ang 24 hours na bukas yung aircon natin at 24 degrees Celsius yung temperature at running at eco mode. So, ito, 73 pesos siya. So, per day yan. So, kung 24 hours naman, kung per hour, magkano ba? So, di-divide lang natin siya ng 24. So, per hour nitong settings natin na 24 degrees is only 3.06. So, lumalaban to sa mga leading brands na 2.8 per hour nila, no? So, hindi na masama. Malaking tipid na to. And, running pa rin ako ng 24 degrees. Alam ko kasi ang nire-recommend ng mga leading brands is 25 degrees. So, syempre, pag 25 degrees, mas mababa pa rito. Mas bababa pa tayo dito sa 3 pesos na to, no? So, ayun. Ito yung per hour niya na konsumo ng aircon natin. So, I hope you guys enjoy this video. Kung nagustuhan nyo itong video na to, kung may natutunan kayo, and of course, nag-aalala tayo sa bill natin sa Meralco, lalo ngayong panahon ng pandemic, and of course, summer, ito yung way nyo para ma-pinpoint kung magkano talaga yung nakokonsume ng kuryente nyo or ng aircon nyo, at least yung aircon lang, diba? So, kung may katanong kayo, post lang dyan sa comment
Yan. So, follow na guys kung gusto niyo mga videos na katulad nito in the future. So, thank you very much. Kung nagustuhan niyo tong video na to mga ka-DIYers, just click like, subscribe, and hit the notification bell para sa more videos like this in the future, no? Mga experiment natin, mga video reaction, unboxing, yung mga ganyan, no? Thank you sa panonood. God bless!